Hindi, yes or no? Yes or no? Yes or Yes or no? no? Yes or no? Tinatanong kasi nila kung yung buong konseyo ay sumusuporta sa ating programa. Kaya tatanungin daw kayo isa-isa. Kung kayo payag ka ba dyan o hindi. Magandang tanghali sa inyo lahat. So, medyo kinakabahan ako. Pero at totoo nito, siguro nung may stage dyan, maaaring nakita ninyo at napunan ninyo na isa ako sa namumuno na wag matuloy yung pagpapagawa ng barangay. Nung panahon na yon na sino ang namuno riyan? Yung buong council sa pamumuno ni Tarnate. Isa ho ako sa namuno na pigilin yan talaga. Ano ang inaanap Yes yan? or no? Yung pinakaano ng ating mga matatanda. Yung matatanda natin, ang iniisip ko, halos nagkamatay ho sila riyan. Yes or no? Kaya tumahimik lang ho kayo. Tahimik mo lang ho kayo, hindi inaano ko lang ho, nililinaw ko lang. Isa ho ako sa namuno na wag sanang matuloy. At inilapit namin yan kay Matay. Sa panahon na yun. Ano nga ang kani Matay? Ayaw raw naman niya, napakaganda niyang lalaki, ayaw raw naman niya na mabilang-bilang kontrabida. Bida rin daw siya. Yun ang sabi ni Matay. Ngayon, bakit ho natuluyan? Sa pamumuno ko, ilang linggo lang ho rito si Father Aitoy. Isang linggo lang. At yung ating principal dyan, dito sa elementary na nakatira dito sa Project 4, yung din taon na yun umalis. Isa ho ako, naninindigan ho ako na talagang ayaw ko matuloy. Ayaw mo ano nga, pero sa ngayon, ako ay sumasang-ayon na matuluyan. Hindi, wala naman ho na-apektuhan. Ang pinukuha natin, yung ano ng ating barangay. Yun ang totoo. Next! Ikaw bata para maging short na. Para maging short na yung usapan natin. Mas naniniwala kayo, mas maraming mamaya ng gusto ito, kaya ito tutuloy namin to. Prove us! Prove us! Prove us, Kap. Prove us. Nasaan yung basis kapital na mas maraming mamamaya lang may gustong sumuporta dyan? Magandang tanghali po sa inyo lahat. Kung po pwede lang po, habang may nagsasalita, huwag naman natin bastusin. Pakinggan natin na sinasabi. Sagutin kasi ng maayos. Paano pa tayo magkakaintindihan kung may nagsasalita, sumisigaw kayo? Mga matured na po tayo. Alam na po natin ang tama at ang hindi. Gawin na po natin yung tama. Alam niyo po ba, ang sinasabi na simbahan ay hinahanap nila yung plaza. Hindi po ba? Yes. At sinasabi pa na yung daw Plaza Santa Ines ay Santa Ines Street na lang. Yan po ang sinasabi na nakakarating sa amin. Kagabi po, nakapag-uusap kami kay Father. Saka doon sa ilang mga tigasimbahan, sa mukha ni Adora, saka ni Engineera Nasyon. Meron po akong konting ipinaliwanag doon, kasi marami po sa atin ang hindi natin nalalaban kung ano ang pinagsimulan ng Plaza Santa Ines. Noong pong araw, ang simbahan natin ay napakaliit, halos kalahati lang ito. Ang simbahan natin. At yan pong plaza ay malaki. Pero doon po sa lugar na tinayuan ng ating barangay, meron na pong istruktura. Kung inabot ninyo, yung pong barangay stage, na ito po yun. Dinimolish yung barangay stage dahil ang barangay ay nandito sa likod. Nilagay po ito sa bungad. Ngayon,
malaki po ang ating plaza. Noong pong panahon ni Father Bino, nag-initiate po si Father Bino, nalakihan ang ating simbahan dahil kulang na kulang yung space para sa mga nagsisimba. Kaya ginawa po niya, ay nire-renovate po natin to. At ang bari ng asiwa po dito ay si Kagawad Turing. At ako naman po ang treasurer. Na kung yung ating pong pilitas, bilang hinawakan ko na pera ng ating simbahan para sa renovation, hanggang ngayon po ay may record pa ako. Ngayon, yung pong maliit natin simbahan, nung ito gawin, lumaki siya. Lumaki siya ko. Kung napapansin po ninyo, meron tayong litrato dyan ng lumang simbahan, malaki po yung plaza natin. Nung lumaki po sa ubad-bad sa ating simbahan, tapos naduktungan pa ng opisina at binakuran. Na yung pong halos binakuran yun ay sinasakot na nung sinasabi natin Plaza Santa Ines. Kaya po yan tinawag na Plaza Santa Ines. Noong pong panahon na mali pang ating simbahan, ang nangangasiwa po ng simbahan ay si Soyla Santa Ines. Hindi po si Antonio Santa Ines, Soyla Santa Ines. Kapatid po yun ni dating Kapitano Antonio Santa Ines. Noong namatay po siya sa panahon ni Kapitan Tisio, ipinangalan po yung plaza sa Soyla Santa Ines. Kaya lang po, ang natanyag na yung Santa Ines Plaza. Malaki po yung ating plaza. Pero nang may improve po ang simbahan, ay umusad ng umusad, umabante sa plaza. At napakalaki po ng nasakop hanggang binakuran. At ito po yung simbahan natin, kumuha pa rin sa likuran ng simbahan. Yung pong ginawa ng mga prok leader na waiting shade sa likod, sinakot po ng simbahan. Ngayon, kung titingnan po natin, paano po ba lumiit ang ating plaza? Ang barangay po, wala pa silang naitatayo kung hindi yan pa lang. Kaya lang po kami magtatayo ngayon at hiniling ng ating sangguniang barangay kay Jason Belmonte at kay Mayor dahil kami mga kagawad ay walang pag-opisinahan. Pag umakyat po kami sa barangay, nakikiupulang kami sa bawat mesa ng mga staff ng barangay. Ang sinasabi niya, pwede ba makiupo dito? Wala po talaga kami pwesto. Kaya napag-usapan po namin para naman kami magkaroon ng opisina, gawin po natin yung extension ng barangay para doon kami mag-opisina. At yung iba naman na departamento ng barangay ay ibibigay yung itaas ng senior citizen na napakalig na inilaan sa amin. Kapag nakalagay ang mesa, pag kinapalaw, hindi ka nahalos makalabas. Nakikita po nila yan. Nakita nila sila nagpunta. Nung nagpunta yung mga taga-simbahan doon. Yan po ang sistema na kaya nagkaroon po tayo ng initiative na video lakihan natin ng konti yung ating barangay. Pero kung tutuusin po, mas malaki ang sinakop na simbahan doon sa plaza na yun kaysa sa barangay. Dahil meron po tayong titulo, hindi ko tulad doon pinakita kagabi ni Father, na wala naman po nakalagay na sukat ng lupa ng simbahan. Pero kami to, mayroon kaming hawak na titulo, yung foreign title, na nakalagay po doon na ang sukat na sinasakop ng simbahan ay 436 square meter. Bakit hindi po natin sukatin kung hanggang saan, kung ilang metro na po ang sasakop ng simbahan? Para makita po natin na ang simbahan ay hindi lumalabas sa technical description ang titulo ng simbahan. Subukan po natin. Dahil nung minsan po, na kami nagkasagot ni Father Idol, mauulit ko na naman, sinukat ko na po yan. Sinukat ko po doon sa harap, yung lapad, sinukat ko po yung haba, at lumalabas po hanggang sa garahe lang, sa pinto ng garahe na simbahan. Lumalabas po na 459 square meter. Ibig sabihin, kung babawasin mo yung 436 square meter doon sa 459 square meter, sobra na po ng 23 peso kung dato.
Kaya po yung likod na dating waiting shed. At nasabi rin po si Father kagabi na kinakailangan pag magtatayo tayo ng isang struktura, kailangan nating ikonsulta sa mamamayan. Marami naman po tayong tinatayo sa barangay na hindi po natin sinukonsulta dahil ang pag-asa po natin ay iyan ang improvement ng ating barangay. Kaya siguro po, kung bagaman at merong nasabihan dyan, hindi naman po siguro sa lahat. Kung po ang aking lang magiging sagot dyan, kung paano po lumiit yung ating plaza na ngayon ay hinahanap natin. Ang barangay po ay walang sinasakot sa property ng simbahan. Wala po kami sinasakot. Kung tutuusin po, yung simbahan, doon po ang nakasasakot doon sa labas sa property ng simbahan. Yan lang po at maraming salamat. Magandang hapon po. Saglit lang po. I'm sorry. Hindi ba yan ang kabastusan? To disagree with the statement of Kagawad Sergio. Nasa akin po ang titulo ng lupa ng simbahan. Meron pong mga numero nakasulat dito. Tama po siya yung lupa pong nasa likod ng simbahan na binakulan during the time of Father Aitan ay hindi po sakop ng simbahan. That is true. But the rest of the parish belongs to the parish. Ang sukat po ng nasa harapan ay 25 square meters. At kung titingnan niyo po yung titulo ay may linya rito, yun po yung structure ng simbahan. At yung measure po rito ay mayroon pang 1.3 meters dito sa labas ng court. So ito po, so yung mga poste po ng covered court ay sa parokya pa. Andito po yung titulo. Kailangan ng inyong pamayanan, kaya wag na kayong umano. Kaya pinagbigyan na, hindi na ginalaw ito. Pero sa talagang sukat ng engineer nanggaling sa City Hall, itong haliging ito ay kuha ng simbahan. Masisira ang ating court. Kaya kami hindi na kumibo. Talagang ang sukat ng ating simbahan ay 433 metros. Ako buha ng geometric engineer sa City Hall para lang namin maipagawa ito. At napakaliit ang simbahang yan. Ang pinto niya ay, ang bara ay punong kawayan. Dito ko pinanganak, dito ko lumaki, dito na buhay ang aking magulang. At sila, Dito po, nagtatapos ang ating palatuntunan. Maraming Please, Mike. hindi tumawag ako. Daya. Dapat mag-switch ka natin office forum para lang dyan. Daya, bakit tinapos na? Dami bang tanong? Tawag doon. Ang tawag doon, power. Ikaw Hindi ka pa dito
masasabi niyo? What can you say, guys? What can you say? Ano masabi niyo? Ano masabi niyo mga barangay? Galing. Ang daming segue, puro lang patagal, puro patagal. Hindi naman sinagot yung tanong namin. Hindi naman sinagot yung tanong. Hindi sinagot, walang masagot.